Hello guys, good morning. Welcome to another vlog. So in today's vlog, maggagawa tayo ng tomato soup kasi yun yung laging lunch ng partner ko, tas also yung family niya. So tinuruan ako ng mama ni Ruth gumawa ng tomato soup. So pakita ko sa inyo. Yung baby ko pala natutulog pa. So mga 1 hour siguro mga 1 hour na siya natulog. Kaya ayan, kita nyo naman, ano pa yung buhok ko. Basa pa yung buhok ko. So nakaligo si mama. And also naka-edit ng konti ng video para may upload tayo, no. So, ayan, let's get to the recipe. So, ito lang yung ingredients na kailangan natin, yung 8 bowls na tubig ko. This is good for 1 week kay Ruth. Dinagdagan ko kasi yung papa and mama niya minsan, niya pumupunta dito for lunch. Ayan, may tayo, vermicelli na noodles, ito beef. Gagawin ko siyang maliliit na meatballs. Ayan, may din tayo, may beef cubes, 2 yung gamit ko. Tapos ito, yung puree na tomato, 5 yung gagamitin ko. So, okay, so hindi ko binoboil muna before lagyan ng cubes or nilalagay ko yung cubes diretso. So, ayan na guys, tapos ko na gawin yung beef meatballs ko. So, wait lang natin mag-boil ito. So, while hinihintay ko yan guys, punta na naman akong attic, no, para labhan to. Itong mga basahan to, yung mga lang ba, yung gamit ko pang linis sa kitchen. So, let's go to the attic, sama tayo. Ayan, may mga nilabhan si Ruth yesterday. So, yeah, storage namin yan, yung mga dyan, oh. Mga gamit dyan. Magulo. Ala, si Papa. Uy, man, nilabhan yung yung black ba. 45 minutes to this. Ayan, so dito kami sa attic nagsasampay guys. Kasi wala namang araw dito. Hindi man maaraw. So, kaya siguro yung mga Dutch, yung nila, yung labahan nila nasa attic. Ayan, andyan yung Ajax na ni Ruth. Ajax fan kasi siya. Yan yung football team nila. Close natin na mabuti kasi naka-on yung heater sa taas. Wala na siya, no? Malapit na siyang mag-boil. So, while nag-wait ako, guys, magluto ako. Kakain na lang ako. May leftover ako last night na na sushi. May paano talaga si Mr. Bang. Hindi ko alam kung nakain niya last night. But sabi niya, daw kami, mag-easy lang na dinner ba. Sabi ko, sige, okay lang. Tapos, ayun, pinuntahan niya yung yung snack bar daw. Sabi niya, punta siya sa snack bar. Tapos, pagbalik niya, ayun, kakain na kami. Tapos, biglang nagdala ng sushi. Wala siyang dalang pagkain para sa kanya. Sabi ko, ba't sushi yung dala mo? Anong kakainin mo? Kasi hindi ko makain ng sushi ba? Char kayo eh. Tapos ayun. Lang siya kagabi. Gumawa siya ng pizza dito sa bahay. Ayan, char kayo, no? It's the thought that counts ba? I know may baby na kami, pero we make sure na we spend time. Kami lang dalawa. Minsan, pag natutulog na si baby, nanonood kami ng TV show, yung bonding namin. Tapos, pag weekend, kasi si Ana, doon natutulog sa lolo't lola niya, minsan. So, may pinupuntahan kami ni Ruth. Lang kami ng park, ganyan, mag-walking. Kasi, yung mga Dutch po, mahilig mag-walking or mag-cycling. So, wherever you go, may talaga dito, may fit spot, yung tawag ba, yung talaga, lane para sa mga bike talaga. So, tas sa Netherlands kasi flat lang siya, wala siyang mga bundok-bundok. So, mas okay din na yung ko yung soup. Yung chicken, pork yata, and then cucumber.
ubos. Ayan. So, sabi, 7 to 9 minutes. Malapit na itong matapos. Mga 3 minutes na lang. Tapos, andito na rin yung father-in-law ko. So, timing. Good timing talaga. Tapos, 12:30 na din. So, out na siya. Punta na siya dito. So, mag-lunch na sila, no? Ze was nou pas wakker, 10 minuten geleden. Ito soup. So, nagla-lunch na sila, guys, no? And si Anna din is already awake and nagmi-milk siya. Naka-apron pa ako, no? So, I'll close this vlog now, guys. Salamat sa pag-watch. And I hope you like this video. If you enjoyed, see you sa next na vlog. And yeah, enjoy sa lunch ninyo. Bye! Salamat! Bye-bye, Ana! Bye! Bye!